Actually, sobrang excited ko dahil magagawa ko ng unboxing video ko. I think this is my first unboxing video na gagawin. And excited ako dahil ito yung isa sa mga gustong-gusto ko na magkaroon ako. And without further ado, eto siya. Fimi Palm. Fimi Palm, isang gimbal camera to. And briefly, didiscuss ko lang yung mga features ng gimbal camera na to. So, if you can see, familiar yung itsura niya. Halos kaparehas niya ang DJI Osmo Pocket. But, in terms of price, mas mura kasi to. I think medyo half ng price nito yung Osmo Pocket. So, ano ba yung mga features nito? So, una, palm size siya. So, ibig sabihin nun, sobrang liit niya na kayang-kaya mo talagang mag-vlog using, or even take videos outside the comforts of your house using this device. So, sobrang liit niya, hindi ka may ilang na dala-dala mo siya while taking a video yung moment na gusto mong i-capture sa video. So, another feature is meron siyang wide point of view na 128 degrees. So, although hindi ko pa kasi siya natatry, I think ang isa sa sinasabi nito is mas wider yung angle or yung nakaka-capture nitong itong gimbal camera na to. Let's say, even if hawakan mo lang siya ng ganito ka-close, wide na yung angle niya. Unlike sa DJI Osmo Pocket, meron kasing mga reviews yung mga ibang mga owners noon, and comparing it after buying this camera, ang isa sa mga napapansin nila is sa Osmo Pocket kasi, when you hold it this close, sobrang crop na nagiging crop yung video. So, parang naka-zoom in. Unlike sa palm na medyo naka-zoom out ka, even if you're holding it this close lang din. Ang isa pang feature na is yung 3-axis stabilization. Sobrang importante nito dahil ito yung feature na kahit na naglalakad ka, tumatakbo ka, pag pinanood mo siya sa screen, hindi siya ganun na nakakahilo. Kasi yung ibang mga camera phones, or even yung mga digital camera din and other cameras, you really have to hold it firmly or gumamit ka ng gimbal para maging maayos yung pagkuha mo, yung smoothness nung video while you walk or run. So, yun. Kaya, eto yung isa sa mga reasons kaya ako din kinonsider to na bilhin. Isa pa is, nagsusupport siya ng 4K videos na 30 frames per second. So, yun. Although, ang sabi kasi ng iba, yung 4K video, pag gagamitin mo siya for vlogging, hindi naman siya ganun ka important talaga unless yung screen mo supports 4K videos. So, for a full HD, pwede na kasi yung 1080p na 60 frames per second. Another feature pa nito is yung face detection. So, ibig sabihin nun, if nagtitake ka ng videos of yourself while walking and marami kang galaw, yung gimbal ng camera would still follow you even if you're doing a lot of movements. So, I think okay to, lalo na if you're capturing another person as your subject, or ikaw din, if kanyari, binibidyohan mo rin yung sarili mo, mas maganda na you won't have to worry kung nakikita ka pa ba dun sa screen, dahil nga may face detection nga siya. Another feature din nito is yung built-in Wi-Fi and Bluetooth niya. So, for what ba to? Isa sa mga advantage kasi nito is mas mapapadali yung pag-transfer mo ng videos or ng photos na makukuha mo using this device from this device to your phone. Actually, okay siya, pero ang isa sa mga nakita kong downside sa kanya is since, lalo na pag kunyari 4K yung video na kinapture mo using this device,
ang tendency is kinocompress niya yung file para ma-transfer niya via Wi-Fi or Bluetooth yung video na yon. Kasi if hindi niya i-compress yun, malaki yung chance na hours pa bago totally hours or ilang minutes bago totally ma-transfer yung video na yon to your phone. So siguro if okay lang naman sa'yo ma-compromise yung ganon, like kunyari mako-compress siya, you can take advantage yung built-in Wi-Fi and Bluetooth niya. Another is yung high efficiency video coding or HEVC.265. Actually, mahalaga to para dun sa mga tao na sobrang interested dun sa 4K feature nitong device na to. And last is yung story mode ng Fimi Palm, which I haven't tried, pero I think it's an interesting feature. Lalo na pag meron, syempre, pag nag-video ka, lalo na pag kinukuha mo yung sarili mo or other people, you try to create story using the videos you're doing. Etong package na to, nabili ko siya sa Lazada. Ipopost ko na lang yung name ng seller. Surprisingly, sobrang bilis lang talaga niya na napadala sa akin. Nag-order ako nung August 6, midnight yon. Inantay ko talagang mag-midnight at midnight. And then pagka-midnight, order talaga ako. Naka-add to cart na siya. So, ayun. Check out ko siya saktong 12. And then, dumating siya ngayon, August 7. So hindi ko in-expect ko parang 1 week to 2 weeks bago mapadala sa akin to. Kasi since sale and possible na sobrang dami nung mga o-order or mag-a-avail nung sale sa Lazada. Yun. So, ang napansin ko lang when I bought this is naka-plastic lang siya dito. Hindi sila naglagay ng bubble wrap. So, I hope na hindi naman na-damage nung hinandle nung courier itong device. Okay, eto na siya. So, ang laman, when you open the box, is itong gimbal camera with a cover, and then the user manual, and then yung Type-C na cord, USB cord. So, yan, sobrang excited to use this. After ko siyang tanggalin sa box, you have to charge it first kasi yung akin wala talaga siyang battery. So, charge pa lang siya for around 30 minutes and then yun, tignan natin kung gagana na siya. So, dito yung part na ilalagay mo yung micro SD card. So, in-insert ko na siya dyan. Nandito naman sa manual kung paano mo siya i-insert, like kung ano yung side na i-consider mo when inserting it. So, yan. So, tanggalin na natin to. Syempre, dahan-dahan talaga. And then, ito yung cover. Madali lang magtanggal and magbalik ng cover eh. So, kailangan mo lang talaga i-align tong gimbal. Yan. And then, support mo lang siya before you put this cover. And then, hindi mo talaga siya masasakto hanggang dulo. And then, after nun, pag tatanggalin mo naman, ganun din. Medyo support lang din tong gimbal part before you remove. So, when turning on this device, ito lang yung pipindutin, itong red na button dito ng matagal. So, 1, 2, 3. Ayan. Ayan, gumagana na siya. So, paano ba? Dito sa option, I don't think nakikita siya. Sorry camera phone lang yung gamit ko. Hindi siya nakikita. Anyways, may part dito na ipapa-choose ka ng language. So, English, syempre. So, press OK. Touchscreen siya. And then, dito sa screen nakalagay na 4K 230 frames per second. Wait lang, ba't nag-error siya?
A few moments later. Kanina may na-encounter ako na error nung nilagay ko yung SD card ko sa Fimi Palm device ko. So, ano yung na-encounter ko na error na yun? So, nung in-insert ko siya, isa sa mga nagpakita dun sa screen ng Fimi Palm is SD card error. Even if sobrang bago pa nung SD card ko, kaka-open ko nga lang siya from the box. Or from dito. Sa ano na to, lalagyan niya. So, nagpanic ako. Chinek ko kung bakit siya nag-error. Akala ko fake yung nabili kong SD card. But, buti na lang hindi. Sa device talaga siya. Ang gagawin mo lang naman is, i-format mo yung SD card mo. Pero, when you format the SD card na naka-insert dun sa Fimi Palm, isang beses mo lang siya pwedeng gawin. So, paano mo siya i-format? If ito yung Fimi Palm screen nyo, ang gagawin nyo lang is magsuswipe, kasi touchscreen tong screen na to magsuswipe down ka lang. Pagka-swipe down mo, okay, magpapakita dun sa screen yung iba't ibang mga settings. Hanapin mo lang yung system settings by swiping left. And then, once na makita mo yung system settings, press mo lang yon. Again, touchscreen kasi siya, so press mo lang siya. And then, pagka-press mo, mag-swipe left ka ulit, hanapin mo yung SD error format. SD error card format. So, pagka-press mo nun, kanina, I was having a hard time pressing it. Parang, pagka-pindot ko sa kanya, hindi siya nakakalagpas. Hindi na-recognize yung pag-press ko. And then, diniinan ko lang siya, at saka nagpakita sa screen yung sumunod na ipoprompt is yun nga, format. So, piliin mo lang is format, and then magpo-prompt ulit ng another question, confirming kung talagang ipo-format mo na. Press mo lang OK, just to confirm na fino-format mo nga siya. And then, after nun, malalaman mo na na-format na yung SD card mo kasi magpapakita yung percentage, like from magpapakita ng bar from 0 to 100% na talagang na-format na yung SD card mo. And then after ma-complete yung 100% na yon, babalik siya dun sa video screen nung device. Wala na yung nagpa-prompt na error na SD card error. So, once na okay na, you can use na the camera. So, yun lang. Yan lang naman yung yung sa unboxing ko dito sa device na to. Itong Fimi Palm gimbal camera. Sana this device won't disappoint me. I am planning to use this for my succeeding videos. So, please watch out for my next videos para makita niyo rin kung ano yung itsura nung video quality ng Fimi Palm. And sana madali lang din siyang gamitin. Although nakita ko na madami talagang options and settings na nakalagay dun sa Fimi Palm. Hopefully sana mapag-aralan ko siya ng maayos para ma-utilize ko naman ng tama yung mga features ng device. Kasi sayang naman kung, 'di ba, kung hindi ko magagamit fully yung potential ng device. So, yun lang. So, please keep on watching my videos, lalo na yung mga susunod na videos. Hopefully, magustuhan niyo din yung mga susunod na videos kasi ang plan ko is to unbox din yung mga nabili ko from Lazada sa 8/8 sale nila. So, ayun. Thank you. Please subscribe and like this video, tapos nun, pahit na rin yung notification bell so that you always be updated dun sa mga succeeding videos ko. Thank you for watching!